What's up mga kapanalo? Nandito po kami ngayon sa ilog ng Aguilar, dito sa paanan ng bundok, at magkakaroon po kami ng bonding ng pamilya ng aking asawa na si Danilyn. At maliligo po kami mamaya sa ilog dito sa Manlukbok, Aguilar. So yun po yung mga kasama ko. Kung gusto nyo po na ma-explore yung ilog dito, samahan nyo po ko sa video na ito dito sa aking vlog. So ito yung mga kasama po namin ngayon. Kasama ko din po ngayon, ginamit natin si Nehemiah. Nehemiah ito. Nako, may gasol. So dito po magluluto po kami ng aming kakaining tanghalian. Ito po yung ilog, napakalinaw. Napakalinaw po dito guys. At magandang maligo dahil umaagos yung ilog. Dito po kami ngayon sa paanan ng bundok. Malinaw po dito yung ilog dahil ginagamit po nila ito na panglaba. Panglaba. So, heto yung mga kasama po namin dito. Nandito po kami ngayon. Ito si Dodoy. Dodoy, mag-hi ka sa bakan. Oh? Diba? Ang ganda mo dito. May pancake mo. May pancake mo dito. Ha? May pancake mo. Iwan nila. Pa, naman i-upload ko sa YouTube ko. Oh, parang swimming pool po dito. Kung gusto nyo maligo, pasyaran nyo po kami dito sa Manlukbok, Aguilar. So, tignan nyo po guys, umaagos po yung tubig po dito at napakalinaw. Sa katunayan po ay naglalaba po sila dito at ngayon nandito yung aking asawa naglalaba ng sapatos. Tito. Ayun po si Tito. So, heto yung mga bata. Enjoy na enjoy sila sa paglalaro sa tubig. Mag-hi po. Hi. Nandito din po ang aming lola. Napakaganda. Naglalaba po siya. Oh? So, explorein po natin yung ilog dito. So nasa paanan po tayo ng bundok ngayon. Dito sa Manlukbok, Aguilar. So heto si GL. Kumuha ng kahoy. GL, anong gagawin mo dyan sa kahoy? Ha? Anong gagawin mo dyan sa kahoy? Panggatong. Panggatong. Napakasipag po yan. So napakahaba po dito guys. Ang tubig na ito ay nagmumula po ito sa bundok. Kung natatanaw po yung bundok na yun, doon po sa kaduluduluhan po noon nagmumula yung tubig at tumadaloy po pababa dito sa Aguilar, Manlukbok. So, panoorin na lang po natin yung mga bata na naglalaro dito. So, ito po ay napakalaking tipak ng bato. Ayan. Batan?
Oh. Tuwang-tuwa yung mga bata na naliligo. Diyan, bata. Slide. Mga kamo. Maglaro ka. Oh, mag-hi kayo sa camera. Oh, gagaling nilang lumangoy. Oh. Tingnan niyo po yan guys. Gagaling nilang lumangoy. Oh, malalim po yan. Malalim ba? Malalim? Medyo. Oh. Tumalon. Kita niyo yun? Kita niyo yun? Tumalon. So, nagpapadalas po sila ngayon sa bato. Bato. Nakikita nyo. Tapos babagsak ka na doon. Pauwi na po kami. At iwanan na po namin yung mga iba dahil naliligo pa po sila. Enjoy po sila sa panliligo. So, mauna na kaming umuwi kasi na. At may pupuntahan po kami. So, thank you so much sa inyong pong panunood. Naway natuwa po kayo sa munti po namin na video. Huwag nyo din pong kalimutan yung mag-subscribe, like, share, and subscribe sa aking YouTube channel, Winwin Kapanalo TV. Marami pong salamat. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon.